Pag-joke na, ha? Four, five, sabi ko, pwede pang matawadan. Sana po yan yung kudo man ng kahit yung paano kabuan niya. Buwa. Diba, ano ba sa mga professional sa ano yung mga diyan makaito. Hindi no, di sa tingin. Pero ano no. Mama niya. Ano ba ko ba? Ano yung kaya ko kilo. May gulay na paano kami doon nakalungan. Iba mo sa ha? Kaya nga na ibang pila sa ang mga ay, baka malagan. Sabi nga lang, kilo ka kilo 300, 200. Kaya di kami turting din kami semana ta. Magkilo kayo kasama wala 250, ang unang 200 yang dahil ang kayo parte niya. Ba, di mo sa kami ibak na lang dito sa aling siwi lang. Most 180 kilo. Para sa ini. Sa malis pa kayo, bro. Paano dua kami sarong loy? Isang kilo kami. Ito talaga pa. Papa. Pila na bisa pala. Yan, yan dai.
Ah, Wala na doon. huli ka man sa lang. Ano wala? Wala na daw. Kaya mong kami klase ng ito. Kaya baka ba for five mo may pandali. Manay. Wala balik sa magana. Balik na na. Kireng. Yeah, kilogram sa kanilang ko dapat 6.5. Kapag yung talaga naghahanap ng washing machine, kapag mo nakita ito kung sa atin. Ito na hal. 90. Hindi na pinag-dish ko na sa market. Sa mga ibang pinasa.
Mga duwa. Hindi na yung motor ko. 7,000. Ano, good ba? Ano, tinagsarat. Ano nga, pinasarang ako. Ito ako Leon magpapamagkatay. Secret? Ako nagbulag po. Nagpunta ba na ako? Ano ako nag-post? Ito ka. Kaya nagpunta ako. Hindi. Para mapinag. Wala yung lakad yung mo ko na. Washing. Kung yun lang siya mag 162. Taray ito man. Hindi may drag. Hindi may drag. Trip 4-5 bata nila tulungan. Diba? 4-5. Ako pili pa magtawag. May chat na? Hindi pa nga. Uy, nag-ati mo, 2,000. Ay, wala ba kami anak, ano, pa kumandang lugar. Tulog ang country, sinil, wala. Ano yung magkira? Kaya Ano na pa dyan, ano? fingerprint pa yun. Kaya ano ni, very consistent. Pindot lang. Washing. Ano yan? At automatic yan. Oo, automatic. Ano Pindot ba lang. talaga? Ano ba talaga yan na? Ano ba talaga yan na lang? Ano ba lang? Daw ano ba magpapara? Ano yung tulog ng taon? Ano sabi ni Kuya Wingo? Ha? Sa tagal kung ano lang, hindi ko nila. Sorry. Hindi ko baka naman kayo ngayon naman. Yun, nagtrabaho siya, makabot kayo. Ano yung ganawati? Ang gayon. Ako bang kanapula ang may dryer. Ano madami, hindi ka ba nga?
Kira ka ba nga? Ano ba? Marami Ha? na Oo. Ang galing ba? Boleh bilang kilo, ayun berpindah, kalau yang mahal pak. Pero ho, 2 kilo. Yung sarap ang puta dyan. Ano? Mana? Gagawin lang. Ako duwa na makakagawa. Mana boy? Pwede rin dyan ulit. Siyempre. Gagawin natin ang lahat. Ako anak ko lang. Parang pandawang gabon. Ikaw, masubra mo? Ay, bro, sanggarot lang inisay mo. Boss, bisa ko, bisa lang. Ano sunod laman? Diba? Kasi agad may edit ninyo. Sorry. Ayun na, ako buti sira magpapit kita. Hindi mo kamating. Hindi na mo lang kita. Kuminig. Ikaw parang kung nakapili. Sabi, yun na nagpapit mo ang diet. Ano na kuminig ko? God. Ay pa. Ako kung magpunta mo sa gawa, matabak. Ayan. Ano? Ano? Mata mga friends talaga bintana. Wala na Kaya nga mo yung sa operasyon, ano? Tulungan mo. Sira, amo. Ay, kulay na diba? Dito ko lang sila dito sa dalo. Hindi ko lang buta na diba? Ako na kapay pa rin. Pero kung diyan mag-beat na, ulit ka nagkakabot ang bulang-butang si Ani, kung sabi diyan makantano. Ayan nga na, ayan. Pero ako, ayan. Kala si Ani kasi diyan mag, sabi sa tuya, mag-iwa ka man. Ang hasang mo, ulit na ako. Kung mapagkakas kasi na to, sarong pili mo lang, kung makumila na tiginit tayo, ano ini, dahil sili, patindas ng pila, kami sila, kalang pagpapantay niyo sa mo. May 100 lang kilo, boss. Dalian mo. 180 masala, boss. Sabi. Gusto mo lang, hindi mo lang nakaw, boss. Ayan na. Ikaw nakaoy. Ay, boss, ang bakar ka, no. Ipabakan mo kay Billy kay boss. Ano ba, boss, ang bakalan ka? My mom's word. 55 plus 180. 255.
Yan, Mark. Teka, mag-apply naman sa pinagman. Are, Apply yan yan. ay KB, ay so ano, akap. Oo, parang second year ka kasi naman. Pwede Ay, pa man. naman sa ako. Hindi naman mo. Hindi naman hindi naman ito. Dahil man sindang requirement. Ha? Hindi dito. Kung pag doon sa may ano, sa may tayhi. Anong requirement din do? Walang requirements limit. Ano, kaya kung kaya ka-verify. Kaya nga, dahil mag-follow abang kamong requirement. Kung meron ako ng requirements may kaso mapa-verify na lang lahat sa true na mapa-certificate na lang. Kaya original ang kinuranin do. Mga nag-photocopy. Mga nag-pinakaman sa ano, PDC, ano sa requirement. Ba't yan? Ano yun ha? Ay, nadaan talaga. Anong yung sana?
ba? Ulo? Ano baka mag-stress? Morning. 180 times the of ang kilo. Nalipid naman ako. Isar ka. What? 180 ba? Ang kilo? Bakal. Dalawang piraso, buti, di ba? Hindi, boss. Ito mo. Pero boss, kulang man. Dagdag kami sa saday-saday. Lumang kalit, boss. Gusto mo. Yan. Bilog daw, bukuman. Ano ba? Bilagon, boss. Oo. Yan. Isang nagbilang boss, wala na day. Wala nga na dyan, ano? Tatap muna na. Ano? Ay, kaya, tanghali na paano? Tanghali na. Ha?
bata ka pa? Okay, isa ka ba nakagbuti? Hindi ka nagbuka? Wala pa chicks dumat. Yeah. Sabi nga dito, Batawan. Ayan. Ayop ang burn mo. Gulog ako. Gulog ba ang ano? Gulog ako may binuhay. Ay, sito. Kasi sito. Laro ka mo na dito tao. Punta ka dyan. Dito nga nila kataon. Murang sira. Ah? Ah.
ba, ate? Duwang. Mariantan kaming nalalaga ng mali. Ito, dahil na naman niya yung pang-Ricardo. Taon niya na ho. Ate, tuwan mo pa ito. Ha? Kung ano pero mong kumara, pila po. Ay, ka man, ano din. Kung arap pa lang, negosyo mo, paano ang, yun na. So, iba naman na ano, pila pa ito. Binili mo na. Mark? Binili mo na. Mga yung napakabalo kayo sa nilas. Diba? Mga pakabalo kayo sa nilas. Okay. Yung para kayo para po. Nakabot na maganda ka. Para pa. Overcon. May panig di. I-remove ko ko yung Mark. Mga dako yung meron. Bawal man lang ano ay Ano ilang bulan fry? Para matarang kape ang fry. Ay, meron pa di ko pinara. Bako man yung pwede man yung pundahan, diri mo na tulingan. Yung ang 2 kilo. Ano yung pundahan? ano yaman ka mo.
ito. Ano na ba ito si Peng? Ano tangis na po yung si Peng? Sino ba tatangay? Ang taktis yung pala dito. Passing bag ko ng para sa ako dito. What did you do? Okay. Wani di bagay dilo na ito mga
dito di bakal. Restaurant. Harap mo, di ko siya ako sa gawin ko. Pinagod na lalaki. Pinagod daw. Nakabanado.
Ano, Noy? Pero, maliit ang kilo. Maliit. Kaya man ay, mahal ka ng bakalan. Ay, swak. Dagdag ka na. Trying to keep you warm, trying to keep out the cold. When you look in the eyes, you don't know. Hindi ka na yan. Yeah, 2.5. Para 5. 34135. Pagpirang ito ya. Pagpirang ito. Papat ko. Para na ka. Ay, magkaya 2 kilo. Para doon kami dyan. Naulog na. Wala ko pang kayo. Dahil. Hindi na daw. Pagpirang ito tulo. Kaya niya, Mark. 135. Wala ko kayo eh. Dahil na. 135. Kurang na si Kabana. Mahal pa kaya ng bakalan. Marali na ko na. 200.
sila bro, mapaparya ka. Ay, babakal mo man sila. Huwag mga pala sa isip yung ano. Repo. Ang salayang kang hasa na wala. Tapos ito na ang repo. Repo. Pwede bang mayroon siya. Tapos pagkabali mo. Ay. Pero duwang pedaso sa antara pa na de. Bag makatulog. Tulong. Duwa man sa balang sarap pa. Pag pinasok, luwa. Oh, duwa pa na. Parang kabanga pa. Parang kabanga. Oh, yan mo na kung pali. Bang pa? Pwede yung pwede. Oh, yan ka ng bali. Inigayin na. Idatuon sa nabudali ang sinaso. Agat mo ba? Kaya, gusto ko nila. Nasa kayo doon. Di ba nga, di ba rin ayos ka? Ay, nakauda ko. Pari ko yun! Sunod di po, nakukuha sa 21. Ngayon, shit naman. Lahat mo naman tayo si Mark. Ang marami. Dito din daw lang. Ano mo sa Mark? Yes! Bakit na ako sa birthday? Kanina si kaya ang konsiti na di mo yan. Halo yun, di ko naman kaya gusto ko dito lang sa'yo, no? Paano? Di ko na, no, siyo, manyan, no, na, pero kung, mo talaga, sige kapag kaya, kaganain, hirap na kamural, mabutan ka lamang litira, ay ka pa nga, Gusto ko ba kaya, ito ko tayo, ay nagagana. mabutan ka lamang si, Ay, no? Pero pag na.
Wali, hindi original kilo. Gusto ng mahal-mahal. Pinasungkat, yan. Oh, Sir, sira mo. 1.8 ang kilo. Mahal. Tingnan, tapos. Sarong pedaso, pira daw na ano. Dahil mo nagkabangait isa nila. Pero ngayon, iyo. Sa pulong ko, nangisi. Lagyan mo sa alam sa pangalaman. Ito, hi. Lagyan mo sa ano na ko. Pero ngiti, ay baka mo kayo kayo. Dahil na.
nakulaw. Well, boy, 180 ba ang kilo? Sampul mo kayo po. Beres ka ba? Sino Mas? 90 ba lang? Sinabi sila kung sampul si Arap. 460 yung day ba? Mali pa lang. Pati ka sa sila. Ah, pang-location nila sa Ulit pagkaitaan? Madali na tiyo. Madali na. Mas ganda naman ang tapos ng October, no? Oo. Parang ganyan naman ito. Kulang man. Pero mo. Pero pugi. Ang bulong ko na Bumakas pa yan.
Wanita ang sino te. 90 ka ba nga? Sabi ah. Wanita ang sino te. 90 ka ba? Hindi, wapor sila yun. Pero ako din. Ito na yan, Mat. Di ba nandiyan sige. Siya pa pwiraw mo sa labang bala pa dyan. Bala. Di mo muna siya pa ito. Laon. Comfort ito na. Nakasama niya. Suwa. Baga. May pa ang kinakabaga. Ano na naman? Ha? Sige na yun yan, ha? Ay, hindi ko naman ikaw naman hiling. Ano yan? Ay, Tuloy na sa English sa akin. Oh, sabi Brad. Hindi ako bukan. Biyo na. Pwede nun sa pitas mo. Ay, yung pwede. Dapat na ako di. Dapat na ako di. Kaya. Ayun
ingay. Gusto ko nga. Sabay ka sira? Nakulong man. Ano naman? Maganda ko si Kunay. Dami si Kuka. Ex-mate eh. Kuko. Tulog kayo sinite. Tulog. Tulong burger ako lang. Hindi. Ano tayo tulong na lang? Ano lang yun? Hindi mo nasarabit ko yan? Hindi lang. Hindi mo naman, ano tayo, pasong kami nga. Yung masalaya. Tama na, ewan. Wala yung sinisi, bayang ka dyan. Isa dito. Ay, mama mo.
Wow. Sabi yan? Ano? Hindi, mga kami yung nagpipidaso. Hindi, mga naglaman-laman. Tararit man na kaya yan, Tiyo. Ano? Tiyo. Ang 140, 45. So, ito mga to. Sarang pati. Tiyo. Nilangaw. Kaya, pinalit mo. Ano ba? Ang pwede kang gamas? 400. Ha? Malinte. Ang pwede? Abang pwede daw? Kabala. Abang ko, kumahalik kaya. Wala mo lang katawan. Ha? Ikaw lang mo niyan. Doon ko na sa mga kuyadan ko. Mahalik ka. Ikaw na kaya. Naganda mitira. Pero yung 600 grams. 1 plus 12. 117 ka rin. Under? Lumatan? 117. Tama mas dyan ninyong 3, nga 120. Oo.
kundi palamon. Oh, yum. Yan yung may lapo ko. Mark na lang. Andiyan ka, Pamanaw? Yeah, it's again. How old are they? So, I'm a graduate. 145. Maybe.
mulog. Tapwa. Hindi man naman ako si Imanang nagmata. Then sira. Natulong ng ukang ako. Hindi ng Disney. 2.5 na. Sa sinyo. realidad mga tugang sa satuwing buhay. Agi man sana ang mga bagay na iyon. Kaya dahil ka mag-give ni ng something. Mark, teka, stay tayo. Ha? Pira. Pira. Nagagag. Naulog. Pira. Hindi matiya. 350 grams. 350 grams. Bagot ko sa tagulan. 163 man lang siya tabi. Sige lang bro. Ikaw lang kung si Bade. Buko ko na pag-ano. Pagkakay ka lang sa tuta. Ganito na kapag yun. Ganito mo na.
Madamang kilo. Hayop na ng followers sa TikTok. Opo, Taiwan. Nag-1 sa nagbababa na naman. Baba. Nag-upo. 1,000 plus na lagi ngayon. Una. Kasi mo ay. Nag-1 kilos ay 94 na naman. One eight ang kilo eh. Oh, kaya na po ulit ano niya. 120. Kung niya, binabari ako sa ribot ito. Kapaan sa nalibig. Uy, timid ako lang sa mo. Baka maulit pa lang ito sa ibong. Utang mo dali ano? Hindi. Sisoy. Ang pangalan yan. Ay, kape. Sabi sa mga kamo. Ayan na. Kung sinahay hindi mo na ako sa siguro man ang baraya para at isin ka. Ay, pati na ano. Kaya ulan, duman dito. Taon mo na. Kahit ano, 40. Ano kayo niya, 88 ka muna. Hindi, lagi dito. Siguro yung tetay. Ano yung naman? Ay, sabi mo. Kuya ang dyan? Pinasak na to? Walang ano pa rin. Hindi ang kabangan. Ay, para. Mga nang 2 kilo. Halatak ko muna. Kulang kaya ko. Sino yung gumalas? Ang tinamatan. So, buwan kami sa ayun siya, ano naman, buwan, kita mo, makuli, ilang sa kasakabal, karado. Di ko ito na kayo. Ay, tuloy ko magkakaw. Buwan ang live, pinaka. May makulit na naman ang salbuti, 45, 30,
Anong tubig ini buidag ha? Ay, man ako. Alam ko sa. Kapila. Berbati na to. Alay 260, berbati na 260. Ikay 200. Kira ka po 600. Kaya ang gato. Kiniwa, bigyan ulit makasig ka po akala. Wah. Ini gagal. Ben, sambang sini halap kita mengisi nawar ada sisi. Oh, na wala na sila ay na kuwasa ng tubong niya, di ka duman sa dagat. Mabayad ka diyan. Sino ba itong manok ni Papa mo? Binakal gyud kay. Takiri sa miling. Mahilig Bincho binak. Mahilig ko sa manok sa pagyuragan, ito po tanin kayo. Iyo ibuno. Salat. Bad lamang din ang mabot
Pinag-usapan mo din.
kilo dyan, boss. 180. 90 ka ba nga? Ano natira? Gurayan, boss. Mga boss? Turingan, gurayan. 180 boss ang kilo. Mark. Ha? Paporting? Mahal-mahal siya, mahal siya.
At, dyan nga. Hindi mo man sila. Kahoy. Ano ba? Sige. Lagi ko natin una si Basilingan ang pandukay niya. Di madrawing. Pati na. Inileksyon na ng tikid inimination tikiduang tudo ko. Dali. Pababa, arikaan. Pababa ang panto. Nagbababa ako sa timbang. Yes, Guido. 7.9. Dati sira. 8.8. Lai. Maluwa ako ng tigati ko na. May utang. Ano? Ulo. Ang gatos man ka na. Kay Alay. Hindi. Kontar ko sa tinawag ko pa magkato. Tapos kay Barbacena. Filipio. Parang ganun mo, sini mo tinawalan. Gato. Kaya na, ano magtarang ko ito Pangwalo madala. na. Pangwalo na aldaw. Kaya na mag-maulong. Sandres na. Ano talaga mag-salri? Walong hulog na dumaan. Kisay ma, ay dahil, sumalit ka na ng panindaw. Time. Pero naulog mo niya nindaw gabon. Ibilang review. Ano yun? 250 kay Barbacena. 250 sa Alay, 510. Ganit isang gatos. 700, ay 600. 700 kay Sayta isang gatos. Grabe. At pa daw, walang hagdan. Kaya na kayo 600. Ano hindi ko madaya ako na.
Ang kilo? 180. Yan, di ba? Sa inyo. 120 na yan. Oh. 108. Santucho plus 90. Ay, girl, no, to me. 180 ang kilo. Yo.
yung balik. Diba, sa istoryawan ka ba? Ano ba kita? God. At least, tranquilang isip ta. Ay. No. Yung masala. Buti naman sa kinalitan, di ba? Sumudan. Yan, no? Kumusta na? Patay, pauli ka mo kayo? Pauli, dikdik. Ano ba? Luminar ka mo. Luminar ka mo. Baik ka magtulugan. Ay, papako magkipaya, di dyan mo sa latin. Nagsulit ako. Nag-awit ka. Kaya naman ngayon pa dito na disipalin. Ano nangyari? Si Pwede pa matuwi na giligan. Ano? Hospital ka ba? Nagpa-check na po. Maray na siguro. Say hali. Po iya. Yan, nakauli na ka mo. Nakauli na. Ang balita talaga. Ayun. Nakalib ka ko dyan. Nakainom ka kahit kaya. Hello. Oo. Taday. Ay, ka man mahirit kung dahil mo man sigurado sa biyahe. Kaya lang talaga, may sabi mo ka ng hindi lang itong problema. Kung dahil man sa tayo pagkalatay ko, magkino. Oo. Ano, travel look mo?
sambulan. I-file mo naman ng sambulan. Yaw ka. With pay, mabagal. With pay. Di cancel ko naman ko na sa Friday. God. Yung uya ko sa'yo, ay, talaga. Pero kung nasa pilar ka, nasa matmasan, mahuli at hindi. Ika. Good. Oh my God. Yung boss, sige na boss. Aren. Ano tanong ko kayo ito? Turnover na. Hindi ako turnover. Good, sige boss. Iyo, tama yan. Ayaw, siyempre. Ang purpose ngayon, habang kami nagkahanap, okay lang. Tama lang. Pinabayaan tayo, masabi yan. Ano dali kita. Di boss, tao, sapi-sapi ka na. Ako sa iba. Lanahan. Kuya, patanggal na po ka nasa. Okay na kuya, okay na kuya. Pero paulit mo, payo. Paulit mo, payo. Diba, dagdalan. Wala ka na. Ikaw ang lista mo sa akin. Wala naman ikaw ang lista.
pag ako lumabas, higit ko na ka. Babalad. Change na ako dito. Tapos. I-change na nga ito. Ano din mo naka-charge.
Tuwingan. Mahal. Iyo. Jules Marijol. Ang second semester, may mythology ka mo? Lima, isan. Igwa. Dati ka nagbaka na Ay, libro? isan. Nagbaka ka na libro? Ilan na dya? Ang ano ka? Ilan ang utang? Ang ilan na dya? Sila, sige sila. Baka mura mo lang ito. Mga nasawa na. Pero yan, kung nakita. Pero nga pero saan ka na Alawi ko pa ang methodology mo. Ang grado na ang page. Alawi dito. Diyan mo sa maglalaw ng may tara. Ang dalawa nito, abot na lang. Diba? Oo, abot ng daan. Wala yan tayo. Kanala.
kong umulan.
Tinala ka mo. Ano, kamusta mo na yung kapatid? Good. Ako rin kasi 180 ang kilo. Sama na tayo, Jason. Ako lang, bisa na bando ko. Yung, kaya pili mga pula ko sa init.
Grabe yun. Ay ko nga. Wala dito ay ko. Grabe na naman dyan. Kaya sila third. Yan, boys. Mapaguntahin mo.
Boy.
lima alas something. Eh, mama, yun na. Ay, doon tali ka pa na yan. Dapat.
Wala na akong ganun,